Hello, good day again mga Lodi and welcome back to my channel. So dito naman tayo sa panibagong video natin mga Lodi. So makikita nyo ang pamagat natin ngayon, 3-way and 4-way, how it works. So sa mga naunang video natin is mga wiring ang ginagawa natin. So yung 4-way switch ay iwawire din natin yan. So sa ngayon is wala pa tayong available na 4-way switch. So ang gagawin ko ngayon is i-explain ko na lang sa inyo ang basic flow ng current ng mga switches and lights. Current na nanggagaling sa main circuit breaker natin papunta ng switch, then papunta ng ilaw. So paano nga ba ito gumagana? So yun ang gagawin natin ngayon mga Lodi. Sa mga hindi pa nga pala nakasubscribe dyan, subscribe lang. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos sa mga ina-upload ko mga Lodi. So simulan natin, tara! So ano nga ba yung current na tinatawag mga Lodi? Ito yung lakas na dumadaloy dun sa cable natin. So in electrical, there is two kinds of current na pumapasok sa cable. So we have this alternating current, then direct current. So ang common na ginagamit sa bahay is ang alternating current. So sa mga residential areas like houses and mga offices or kahit industrial areas sa mga office, so ang ginagamit is AC or alternating current. Meron kasi mga nagtatanong kung pwede daw ba magbaliktad yung negative then positive dun sa breakers natin. So, ang sagot is walang negative and positive ang alternating current. So, if DC to means direct current, dun lang magkakaroon ng polarity. Means may negative, may positive. Sa basic na pinag-aaralan natin is alternating current. So, AC tayo. So, huwag kayong magko-confuse dun mga Lodi. Alternating current is no polarity. Then, direct current is have polarity. May negative, may positive. So, para to doon sa nagtanong. So, yan Lodi. So, i-share ko lang kung ano yung nalalaman ko. Correct me if I'm wrong mga Lods. Just comment lang kung mayroon kayong magiging comment or kung may magiging feedback dito sa video na to. Just comment lang para let me know mga Lodi. And we have a different kind of power na papasok sa bahay natin. Merong 220 volts, volts. 220 volts or 110 volts, and most common is ang single phase. So dun sa mga industrial area, meron silang mga 3-phase na ginagamit dyan. So then sa mga ibang houses, sa mga ibang residential area, so gumagamit sila ng line to line, yung iba is line to neutral. So dun tayo magi-stick muna, line to neutral or line to line. So paano nga ba tumatakbo ang current sa cable papunta ng switch then papunta ng ilaw? So yan yung magiging video natin ngayon. So papakita ko sa inyo kung paano dumadaloy ang current galing ng breaker papunta ng switch then papunta ng ilaw. So paano sila nagagana, how it works mga Lodi. So doon lang tayo mag-i-stick mga Lodi sa basic electrical natin. So tayo sa napaka-basic na paliwanag para makatulong tayo sa ibang tao na mga nagbabalak pa lang or nagsusubok or nagsisimula pa lang ng basic electrical natin. So sa ngayon is nasa mga light and switches pa lang tayo. So most of the residential areas naman sa mga houses is yan ang gamit mostly. So diyan tayo tututok. This is a very basic work ng electrical. I'm trying to share it with you then mai-share to sa ibang tao din. So i-try ko itong maipaabot sa inyo mga Lodi. So sa abot ng aking kalaman, sa abot ng aking experience. So yan yung gagawin natin ngayon. Tara Lodi, simulan natin. So, meron tayong circuit dito, isang buong circuit. May circuit breaker, may switches, then may light. Meron tayong dalawang switch na 3-way. 3-way switch is makikita nyo mga Lodi, terminal niya is may 0, may 1, and 3. Ang 0 is ang common natin, then 1 and 3 is ang traveler natin. So, sa pagitan nito is ang traveler na tinatawag. Kung mapapanood nyo doon sa mga previous videos natin, nadyan lang ang link sa taas. Check nyo yan kung paano wiring ang 3-way switch. So meron tayong isang buong circuit rito mga Lodi, means one whole circuit. So bakit sinabi natin one whole circuit ito? Means from main breaker natin pumunta ng switch, then nag-out ng switch, then pumunta ng ilaw. Then yung ilaw na yon is may neutral na pumunta uli sa circuit breaker or main breaker natin. So yan yung complete circuit natin. Bakit nga ba namamatay nabubuhay ang ilaw? So kinakat ng switch ang current na dumadaloy papunta ng ilaw. So means pag kinat niya to, means hindi magiging whole circuit, means naka-off ito. So paano nga ba dumadaloy ang
current dito. If ang circuit breaker natin mga lodi or main breaker natin is naka-off, ganyan sila mga lodi. Once na in-on natin ang circuit breaker natin, mapapansin nyo ang flow ng current. So, kung hanggang saan siya nakakarating. So, kung makikita nyo doon sa drawing na yan, so from line 1, nagpunta siya ng switch. Then yung line 2 or neutral is pumunta siya ng ilaw. So, makikita nyo yung flow ng current, kaya hanggang dyan lang ang current na pumapasok. Once is-switch natin ang switch 1, magbabago ang fall nito. So, lilipat siya. Kung makikita nyo dyan sa drawing is lumipat ang fall niya. Kung makikita nyo, ang buong current is dumadaloy na ngayon sa ilaw. Means naka-on ang ilaw. So, ang current is dumadaloy from breaker to switch, then pumunta dun sa second switch, then dumirekta sa ilaw. Then yung neutral is from light pumunta ng breaker. So meron siyang isang whole circuit. Once na nag-cut tayo ng current sa switch, like example again, cut natin sa switch number 2 is mag-shift ang fall ng switch. So lilipat yung fall at hindi tutuloy ang current sa ilaw. Means mag-o-off ang ilaw. On natin ang switch 1 mga lodi, then off natin ang switch 2, then on natin ang switch 1. So yan ang gana ng 3-way switch mga lodi. So vice versa sila, pwede on, pwede off, pwede off, pwede on. So yan ang gamit ng 3-way switch. At yan din ang flow ng current sa 3-way switch mga lodi. Kaya niya binubuksan ang ilaw at pinapatay ang ilaw. Yan ang 3-way switch mga lodi. Ang 4-way switch, saan ba ginagamit ang 4-way switch? Ang 4-way switch is additional na switch para sa ilaw natin. If we need more than 2 na switch para sa light natin, is 4-way ang ilalagay natin mga lodi. Then 4 or 5 or 6 na switches, kailangan natin ng 4-way switch. In 4-way switch mga lodi, may makikita kayong 4 terminals. Numbered 1, 2, 3, and 4. At meron itong dalawang pole na triggering arm. So every push nyo ng switch is nagbabago yon, nagpapalit. Kita nyo lodi, 1 and 2 is connected, 3 and 4 is connected. Once na nag-switch kayo ng 4-way switch, magko-cross connect ito. Means 1 and 4 is magko-connect, then 2 and 3 is magko-connect. So paano nga ba ang flow ng current sa 4-way switch? Dito sa drawing natin is again may isang buong circuit mga lodi. Once na in-on natin ang breaker is makikita nyo ang flow ng current from breaker to ilaw, then breaker to switch. Once na nag-switch tayo ng switch number 1, makikita nyo ang flow ng current is manggagaling from breaker, pupunta ng switch 1 is tutuloy na siya ng switch 2, ang ating 4-way switch. Then tutuloy siya sa 3-way switch, then tutuloy siya sa ilaw natin. Kaya nagkakaroon ng whole circuit. Switch number 3, pag nag-off tayo, is mapuputol again ang flow ng current papunta sa ilaw. Means mag-o-off ang ilaw. Pag mag-o-open tayo ng switch sa switch number 2, makikita nyo is again mag-o-on ang ilaw because ang current is nag-flow na papunta ng ilaw natin. Then if like natin i-off, like say sabi natin switch number 1 mag-o-off tayo, makikita nyo is nag-cut uli ang circuit natin. Means hindi siya tumuloy ng ilaw natin. Ito ay naka-off. Then again, switch natin siya sa switch number 2, ang 4-way natin, makikita nyo is nag-flow again ang current papunta sa ilaw, kaya ito nag-open. So mga lodi, makikita nyo yung flow ng current sa every switching ng mga switch natin. From switch number 1 to switch number 3, then switch number 2. And dun sa klase ng switch na pinipindot natin, yung 3-way, then yung 4-way. So makikita nyo yung gana ng mga switch kung paano ito nati-trigger. So dito ko natatapusin ang video ko mga lodi. So iyan ang basic flow ng current na manggagaling sa main circuit breaker natin, papunta ng switch, then papunta ng ilaw. So ganyan lang ang basic niyan mga lodi. So napaka-simple basic flow ng current. Ingat tayo, make sure na lagi tayong safe sa mga ginagawa natin. Sa mga hindi pa nga pala nakasubscribe dyan, subscribe lang. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos sa mga ina-upload ko mga lodi. Thanks for watching. Peace man.